Beyon. So good evening guys. Ngayon po ay April 12, 2024. So Friday na. At uh, mukhang El Niño pa rin dito sa market natin kasi uh, kanina umaga verde yung index natin pero hindi naman niya kinaya. So, nag-close pa rin pala tayo ng uh, negative dito sa market natin. So, negative 0.27%. So, malakas pa rin po yung, ano, yung net foreign sell ng market natin. Another uh, drop. So, foreigners natin. So, wala talagang ano, um, momentum yung markets natin. Negative 500, 67.78 million. So, karamihan po niyan, yung mga loss na yan or nagsipull out na investors is kay Ayala Corporation natin or uh, dito kay Ayala Property. So, meron siyang drop na negative 848.82 million. So, laki. Laki na lumabas dito kay Ali. Baka hindi pa tapos yung nakikita natin na pullback naman sa kanya. So, siya po yung ano eh. Siya yung Uh, isa sa malakas yung foreign selling dito sa market. Pero ano naman, hindi na ganun kalaki yung drop niya. Negative 1.24%. So, isa lang yata yung humila ng market natin. Meron ba dito medyo malakas yung drop? Si Plus yung eh, nakita natin dito eh. Pero dito sa pinakamalaki ng volume, si Ali. So, karamihan yan 1.54 billion yung trade sa kanya. So, kalahati niyan. Lumabas po dito sa kanya. So, baka meron pang drop itong si Ali natin. So, yun nga, sabi natin kahapon, yung pinaka main reason pa rin natin is yung interest rates doon sa abang ng US. So, mo, mukhang hindi magbabawas. So, kagaya sa Pilipinas, hindi naman nagbawas. So, niretain pa rin yung 6% na interest rates sa mga lending, di ba, sa mga banks natin. So, kaya yung mga properties, sabi natin, is sila pa rin yung bihado uh, during this time naman. Okay? So, siya po yung uh, pinaka-top dito sa trending natin. Yung pangalawa dito sa trending stocks natin, si uh, SGP. SGP. Ayan, so, another green day para sa kanya. nag po siya ng 3.25%. And then, mer meron pa rin siyang, ano, meron siyang net foreign buying pa rin. 3 ba to o 13? 13.94 million net foreign buy. So, mamaya, silipin natin kung 13 million yan. Pero, good para sa kanya, di ba? Pangalawang araw na yata ito na net foreign buy itong si uh, SCP, Tapos si PLUS uh, talagang pullback na siya. So another, uh, meron siyang news ha. Ah. Dapat catalyst yun eh. So parang meron siyang holding company na ginawa pero nag-drop yung market niya. So negative 6.54%. Tapos yung nakikita natin na net foreign buy sa kanya from the past few days. Diba? Umakit na umakit si PLUS. Uh, lumabas na rin siya. So, 82.62 million. So, baka meron pa din itong si Plus natin, parang si Ali. na uh, hindi pa tapos yung, ano, yung busa nila. Tapos si RCI, so another bounce day para sa kanya. So, tatry siyang ano, ah, magkaroon ng breakout. So, 7, laki din. 7.37% nag-up itong si RCI natin. Pero meron siyang 296K na net foreign sell. Itong si PXP, biglang sumulpot si PXP. Ah wala naman ako nabasa na ano eh, na news with sa South China Sea natin or yung uh, pinag-awayan pinag doon, di ba? So, sa mga exploration. So, biglang nag-upsearch siya 9.85%. Meron siyang net foreign sell na 1.67 million. Tapos, siguro, tandem na rin sa mga blue chips natin na stocks ito. Si Aboites Equity Ventures, kung napansin nyo ng mga araw, sobrang lakas din ng kanyang downtrend. Maningyari sa mga stocks natin. Yung mga blue chips natin na uh, meron ng mga earnings na maganda. Di drop pa rin uh, as of this time. Pero itong si Aboites, parang yung nakita ko sa kanya na earnings, medyo mahina yata yung 2023 niya. So meron siyang drop na 4.68% uh, and then meron siyang, malakas din, oh, 44.34 million net foreign sell naman siya. Okay? So yan po yung ating mga trending stocks for today. Uh, disclaimer. Friday pala, no? So, yung ating uh, review na to is for education purposes lang po yan. Huwag mong gagamitin to as a reason para mag-buy, mag-sell, or all ng stocks. Meron po kasing risk na involved sa trading sa market. Due diligence na lang po kung anong stocks yung gusto nyong bilhin naman. And then, follow mo na lang po ako dito sa ating Palabi Trader na YouTube channel. Subscribe ka lang po, ha, para updated ka dito sa mga reviews natin. And, salamat po. Umabot na rin tayo sa 40K pala. Ayan. So, Um, salamat po doon sa mga patuloy na nanonood sa atin kahit na uh, napaka-focus natin sa mga charting lang. Di ba wala na ako masyadong post doon sa mga uh, individual na stocks natin, yung mga reviews natin. Meron dati last time. Um, hindi rin naman kasi ganun kaganda yung, ano, yung sentiment ng market. Kaya para hindi rin maganda reviewin yung ano, mga earnings sa mga companies natin. So anyway, pag meron chance, uh, mag-add tayo instead of puro trading stocks ng tayo. Okay? Or kung gusto mo guys, join ka dito sa pinaka driving group natin. So meron po dito sa YouTube or doon sa ating uh, Patreon channel na po natin, okay? So salamat doon sa mga nag-subscribe and nanonood pa rin sa atin, yung mga trending stocks review, yung ating mga company reviews, profit or losses hindi na hindi na natin ma-experience yung ano eh, mga spike dati nung pandemic natin ha. So noon halos every few days sa uh, poor size sa kanya. So yung ating mga profit or loss um, weekends na naman so aral ulit tayo ng ating mga basic indicators, technical analysis, yung mga risk management. So alamin mo kung bakit natin binibili yung stocks kung bumagsak worth it ba siyang i-hold, di ba? Puro bagsak kasi ngayon yung mga stocks natin eh. Tapos yung mga basic na PSE stock market studies naman natin. Okay? So, check mo na lang yan. Crypto ko to para sa mga play-to-earn games. Okay? So, didi-commission yata natin to. Wala na tayong ma-review na ano eh. play in games. Pero, anyway. Tingnan natin. Uh, iniwan lang natin siya dyan. So, hindi kasi natin alam eh kung kailan ulit may shift yung sentiment ng market. Okay? So, check mo lang po. Mga play turn games. Si Crypto is, uh, nandun pa rin naman siya, di ba, sa around 70K. Okay? So, follow mo din po ako dito sa ating Palawa Trader na Facebook account. So, ito po yan para updated ka sa mga posts or dito din sa Facebook page natin. So, pili ka na lang po para pag-upload natin is ma-notify ka kaagad. Tapos sa uh, Peak, yung mga articles natin sa local market dito sa US at uh, saka dito sa Cryptos. Tapos money earners, yung mga side hustles natin. So maganda talaga itong ano. anyway, yung mga gusto lang magkaroon ng sideline. Maganda yung ano, uh, website. Kasi kahit sabi ko nga from the previous uh, reviews, kahit uh, medyo drop tayo ngayon, kumikita pa rin siya. Kahit di ako nag-upload, kumikita pa rin siya. Uh, and, and then, ang maganda sa kanya is everyday. Ayan, so check mo na lang po yan lang, vlogging nga siya. Ayan. Okay, so punta tayo dito sa Twitter. So masyado maaga pa rin yata yung review ko. Ha? Ah. 5 p.m. ngayon. Hindi ko pa nakita yung ano, eh, pinakasummary ng uh, Philippine Exact Exchange natin. So anyway, kung ano lang yung na post natin dito sa kanya. So MRC, meron nyatang ano te, eh, may mga kaso-kaso yata ito. Ah, has filed a civil suit against Kyocera Corporation um, and Kenseki Limited claiming damages of approximately 400 million. Ayan. So yung mga may hawak na MRC, i-double check nyo lang po yan kung mag magkaroon ng sudden uh, sentiment sa kanyang price action naman. So ito yung mga binili na foreigners natin, BPI, meron pa rin naman, BPI, Metrobank, Mer, uh, SEP, EMI, Green, GGS, about oh, GGS, SM, CLI, DDMTR, MEG, Converge, ICT, at saka si MAC. So yung recap natin, So, kung tinitingnan ko itong ano, picture na to ni Investagrams natin, so malayang malay na doon sa ano, 7K na pinaka-peak natin. So, nang trap talaga yung market eh. Kasi hindi siya normal eh. Sunod-sunod yung, ano, eh, yung drop natin, di ba? Normally, may bounce dapat yun eh. Pero tuloy-tuloy na nag-drop at then tuloy-tuloy din na lumabas yung foreigners. Kaya ang lakas, ang lakas ng pagkakatrap ng mga stocks natin. Okay, so anyway, very bad. So, 6,659.66 ulit tayo. And uh, kanina, verde na eh. Negative 0.27% tayo dito sa market. Grabe o, oh, puro red pa rin yung uh, eh. Nakikita na rin sa kanya. Okay, foreign funds sold. Ito yung mga binenta. Uh, AUB, Banco de Oro, ASN, AP, uh, BSC, FGEN, uh, Manila Water, SEC, naming ano, ang daming mga binenta. Uh, CNPF, IMI, EC, Aboytes, uh, yung mga properties, ALI, AREITS, PhilReITS, FLI, MREITS, GlobeTel at saka CNOW. Okay? So, Bitangas MRC Allied Source uh, QCERA Corporation. Ayan. So, meron po siyang disclosure. Pwede nyo i-double check na lang siya. Baka maging ano yan eh, by next week na trading natin. APX. Bawing-bawi na si APX ha. By the way, napansin nyo, FNI, Nickel, parang parang gumagalaw na siya kanina. Ayan, so tignan natin, baka mining days na. APX uh, plus 2.11%. Philippines gold producer stock surge as the metal climbed to new records after the latest inflation report. Ah, okay. So yung gold prices pala, diba, nabanggit din natin nung isang araw yung, kung tandaan nyo, uh, tumaas siya kasi normally ganun eh, pag bumabagsak yung mga stocks, yung nagpupunta sila sa mga gold, sa mga bonds, sa uh, ETFs, doon nagpupuntahan yung mga uh, investors natin kasi sila yung umakyat. So, kabalik tara naman pag bumabagsak gold bumabalik sila sa stock. So, ngayon mataas yung mga metal products natin. Kaya yung mga minero, baka ito na yung time nila na uh, bumalik kasi alakas din yung drop nila. CNPF, uh, net income, 5.6 billion plus 12%. Uh, foreign investors, sell-off. Ayan, no, laki. 1.64 billion in Philippine stocks in just two weeks. So, talagang may investor na loba sa market. So, dito nag-bounce siya. 3.85%. So targets 87% national population. Uh, Sobirano, family-led Sibulan Master List First Ever Preferred Shares. in oversubscribe po siya. Maganda yung ano, prospect ni ano, si Bulan Master. Uh, Monday, Realico, it's part of IPO for APAC BFD. FGEN, expands capacity. Uh, ito yung mga winners and losers. Kapon to. si Meg, Uh, oversold. So very cheap na sabi ni DA Market Securities natin. Uh, U.S. shares mix tech-related shares in, uh, incline as the latest producer price index supported narrative of price growth is still cooling naman siya. Okay? So Ali, ano ba yung reason natin? Bakit nag-drop? Oversold na. So Asian property stocks and rates declined Thursday after higher than expected U.S. inflation data ayan so alam niyo na bakit nag-drop si ano si Ali sa earnings wala nang problema kay ano kay Ali natin aboito so isa din sa mga nagde-drop is more than doubling its capex in 2024 pero tingnan natin yung trend niya Maganda. tingnan yung trend niya kasi uh, para na sa support na rin siya and then malakas nga po yung downtrend ng uh, channel natin BG plus so pullback na tayo sa kanya asn hindi ko nakita to pero uh, oversold din daw sabi niya share buyback, Robinsons, URC, and Aboites Equity Ventures. Uh, Monday, core income up ng laki Oh. One, kaya pala, ano, nag-spike siya last time, di ba? So, nag nagtaka tayo, nag-up nag siya ng 4% o 5% last time. So, maganda pala yung income niya, 101.8% po siya. Okay, so the rest is yung mga post uh, posts natin para sa summary ng kahapon na kilawon. So, double dragon mo. No? So, wala yata dito sa lista. Wala dito sa listahan ko. Okay? So, yung galawan sa US market kahapon is sideways siya. Nag-drop tapos bumawi ng bandang closing. Pero yung closing niya hindi naman ganun kalaki yung inakyat po niya. Okay? So, guys, ha, yung ating uh, Patreon channel, sabi nga po natin, yung mga gusto ng guide sa trading, ang hirap mag-trading yun. So, pwede kang sumali dito sa trading group natin dito sa Patreon. Open po siya anytime naman. And then, yung cycle natin dyan is every month so kung gusto mo na guys sa investing training sa Philippine market sali ka lang po dito sa patron channel naman natin okay so puntahan natin yung ating index which is uh very bad pa rin. so ganyan pa rin po yung ano yung yung usapan natin kahapon sa kanya kasi medyo mahina nga talaga yung market natin dito pa rin tayo sa MA 100 naghahanap ng support so kanina sana maganda yung bounce nung umaga kasi berde Mer verde tayo ng halos ano eh, bago mag uh, pre-close, di ba? So, nagkaroon na lang ulit siya ng drop dahil kay Ayala. So, ng drop nga, uh, bineta siya ng mga foreigners natin. So, dito pa rin naman, 6,600 siguro na eksakto. Or kung kailan magkaroon ng green candle. Kasi nag-doji tayo dito noong uh, bago tayo magkaroon ng bakasyon, no? Nag-doji. Pero from the last two days na nag-open yung market natin, malakas pa rin. So, hindi pa rin niya yung bottom. So, very bad, syempre. 567 million net foreign sell and then drop. Pero maliit na yung drop niya. Negative 0.27%. So, worst case scenario natin, kasi nga, sinusundan nga natin yung galaw natin dito last time. Noong nag-pick siya, nag-drop nag din siya ng ano eh, more than 5%. So ngayon halos 5% na yung drop na market natin. Medyo overdue na siya sa correction. So hindi lang natin matansya iaabot ba niya yung index natin kasi lakas ng ano eh, sell off ng foreigners iaabot ba niya yung RSI natin dito sa uh, below 30 level ayan so lahat pa rin yung indicators natin is uh, ganun po yung pinapakita uh, very bearish po yung Philippine markets natin so yung inflation yung nagdikta talaga sa kanya so itong itong up natin from November until dito nag cool off ayun ko napansin ano niyo nag -cool off yung inflation eh pero medyo nagpost pause na siya and then nag-bounce, uh, tumas siya, nag-bounce by around March. So yun yung nagkakos ng panic selling ngayon dito sa market. So hindi ko pa rin masabi kung ito na yung bottom. So wala pa rin naman kasing green candle or uh, green na Dow sing kasing Dow G na, uh, red yung closing niya. Pero uh, hindi pa rin naman uh, nag-stop yung market natin. So saan natin, bigyan ng na resistance kasi naghahanap muna ng support yung market natin. Siyempre, prospect natin is uh, bearish for the coming uh, few weeks or few days uh, up to next week kasi eto nga sabi natin, wala pa rin yung foreigners natin. So, nag lang tayo. Kaya ang hirap mag-trade ngayon eh. So, mapapasin mo yung mga individual na pumipitik, one day move lang siya eh. So, big, wala siyang trend, pa-drop, tapos bigla na lang mag-spike. Kagaya nangyari kina SGP, di ba, biglang spike. PXP biglang nag spike si sino pa ba sa mga stocks natin ah uh, biglang bigla spike kanina so may mga spikes tayo na nakita eh so anyway tingin tayo dito sa ano summary um Ali so negative 1.24 AC negative 0.91 Uh, wala tayong makita na malakas na blue chip. Less, less than 1% din po yung mga galaw nila. SMPH drop rin siya. Ah uh, ito si Aboytes pala yung humilaw. Negative 4.68%. SCC, padrop pa rin. Uh, So, yung paborito natin na uh, stocks, dividend stocks, negative uh, 2%. ASN, so, nandito na sa over, oversold condition. So, pangit pa rin yung galaw. Si Bloom, meron na bagong casino to eh, pero ayaw pa rin. Oo, oh, ito si Monday lang, uh, 1.7%. Globe, drop, DMC, minus 2.96. ah uh, GGS ulit. Mangyari dito kay GGS. Negative 3.13%. So, uh, battered na battered yung mga stocks natin. Okay? So, overdue na sa bounce siguro ito Double Dragon, kinain din nyo. Negative 6.59%. So, yung pinaka-winners natin for today is uh, PXP. Nag-upting nga po siya. So, biglang umakyat. Mga ba yung earnings? Uh, very bad yung earnings niya, pero umakyat na. Aslag, uh, nabuhay siya. 8.65. RCI, so nag-bounce ka na siya. Balay, Mataas yung umaga si Balay, 12% yata ito eh. So nag-drop din siya. Uh, ah, eto maganda yung earnings niya, di ba? ah uh, BSC, 5%. Apollo, 5%. Ang grabe yung mga stocks natin. CHP, buhay ulit, 5%. Uh, sino pa ba? Wilcon ba? Nag-bounce si Wilcon. ah uh, Ayan, yeah, may dividend si Wilcon pala. Malaki ba? Malit lang. So anyway, ah uh, nag-up siya home 3%, SCP 3%. Okay? So medyo marami ding umakyat pero mas marami yung mapula for uh, today's trading natin. So Merrimart, grabe si Merrimart to. Oh. Uh, negative 6% ulit. But hindi na investing to, no? Yung ginagawa natin pag ito yung pinasok natin kasi Okay, so maliban na lang ako oh, 6 pesos yung average natin. So more than 50% yung drop na rin niya. Uh, since IPO 100% na kasi 2 peso yata to last time uh, plus 6%, medic, medic, minus 6%, uh, SLI minus 6, Siloto, Loto, okay, padarap din siya, negative 4%. So, Ani, ayan, uh, 4%, ah, uh, 3%, si GGS 3%, tapos, sino pa ba? Manila Water, minus 2%. Okay, so, mas marami po yung drop na nakita natin for today's Uh, trading naman natin. Okay? So, mapula. Yung port natin. Kailangan mag, mag-ipon ng BP ulit. Kasi, um, actually, maganda nga siya kung nagda-drop, nagko-correct siya. Pero okay naman yung funda ng mga stocks. So, eventually, pag may good news, siguro, early, bago mag-next month, malalaman ulit natin yung inflation. Then, good para sa mga accumulation ng stocks. Kasi, April, pagkatapos ng April, May, June, July, may rally markets normally and then sabihin natin August, So ghost month ulit tayo di ba? So yun ulit yung pullback ng markets. Medyo matagal nga lang yung antay natin sa kanila. Okay? So optimistic pa rin yung uh, perception natin sa market. Yun nga lang kulong na kulong tayo dito sa 7000 level, okay? So tingin tayo dito sa global markets. So medyo maaga pa ng konti itong review ko. So Nasdaq is negative 0.2 the futures 0.15 and then S&P is negative 0.06. So ka kapon Mix tayo. May may maganda yung galaw. Maganda pala. Oh, S&P is 0.7, Nasdaq is 1.68. So nag nagkano siya eh. Nag-drop nung first half ng trading nila and then second half nag-up yung markets nila. So maganda 'yung pinapakita ng European markets sila kaso. So. Tapos uh, pero dito sa Asia markets, malakas yung drop. Ayan. So sumabay so, na rin tayo kahit paano kasi 0.2, 0.3 yung mga drops. Pero dito sa Hong Kong, 2% drop. So sa Asian markets medyo battered tayo na. No? Japan is positive 0.21. So tinitingnan ko na lang yung chart, mas marami yung ano mapula dito sa Asian markets, okay? So pagdating sa crypto, buti pa sa crypto, Bitcoin nasa 70k pa rin, Ethereum 3.5 And then, si BNB natin is 624. BNB, umakyat, oh, pero the rest, uh, mapula. Ayan, yeah, medyo mapula din pala. So pero si Bitcoin okay lang siya kasi na nasa 70k lang po yung galaw niya. Okay? So punta tayo dito sa mabilis na review kasi Friday naman dito sa trending stocks natin. So hindi pa rin nakakahanap ng support si Ali natin uh, at mukhang hindi pa. So kala ko yun na yung kahapon. So baka ang pinaka next na support kasi wala namang Medyo wala namang support dyan sa area na yan. Ang support natin sa kanya is nandito sa around 26 o siguro 20, 27 pesos para may psychological support tayo sa kanya. Parang hindi pa tapos eh kasi yung volume pa rin niya paakyat. ah uh, medyo ano lumalaban na siya pero wala pa wala pa rin kasi yung green candle eh. Tapos sabi natin, humila to sa net foreign buy ng mar market so nag net foreign selling tayo ng 500 million kasi meron siyang 848 million na net foreign sell so napakat napakat loss na rin yung ano yung foreigners na sa kanya meron siyang drop na 1.24%. Pero technical wise, overdue na siya sa technical bounce kasi yung hindi pa lumalabas yung annual niya, no. Pero para nabasa ko, okay naman yung annual niya. So okay naman lahat yung ano, yung earnings niya. So talagang ano lang, um dinibenta ng foreigners si Ali natin property. Lahat naman ng properties, malakas yung mga drop during this time. So nang nang trap siya dito sa ano, area na to, kala mo okay itong MA100, di ba? Kasi nag-drop, false breakdown, nag-up, and then saka biglang nag-free fall yung, ano, yung price action na sa kanya. Okay? So anyway, hopefully malakas yung bounce niya. Medyo marami tayong uh, uh, siguro mga uh, sumalo dito last time kasi nagkaroon siya ng na Dow G dito sa area natin na to. Okay? So very bad, sentimental yung, ano, yung drop nitong si Ali natin. Next, uh, SGP. Okay, so lumalakas si ano SGP. Ha. So malayo pa yung dividends niya. Eh, for sa, ano pa to eh, April 25. Pero ataw yung price action natin. So nag-up ulit siya, another up. 3.25% and then meron siyang taga-tulak. So 13.94 million net foreign buy po si SGP. So very good para sa kanya. So nag-stay siya above na uh, breakout level. And then, ito na, papunta na siya dito sa... 10.70 o oh, 10.2 siguro na next na resistance naman natin sa kanya. So, with regards dito sa channel natin, pwede naman, no? So, yan yung uh, sinusundan na trend channel ngayon itong si uh, SCP. Hindi ko may drawing dito sa manong baba. Pero sa taas, meron siyang counting pattern na sinusundan naman. Okay? So, overbought pa rin naman siya. Ano bang catalyst natin dito. May baka may upcoming yung sa ano ah Marlica Investments dito kay SCP natin. So anyway, very good para sa kanya, uh, bullish and then meron siyang taga-tulak. So expect um uh, ako ah nag-expect ako ba umabot pa siya ng 10.2 bago natin makita na mauntog yung price action naman niya. Okay? Next, plus. Ayan. so tapos na nga si plus natin at uh, tumago siya dito sa MA9. So um tanggal na yung support natin sa kanya. Pwede siguro Fibonacci dito. No? Kasi yung MA9 medyo broken na tayo sa kanya. So, ang next na support is MA20. So, pwede na siguro dito. No? <laughs> Tingin mo. Pwede mo saluin dito. Or dito sa 0.618. Pero pinaka support niya dito sa ano. Then, 11 pesos. O, 10.87. kasi. Meron siyang kumpulan dito ng uh, price action naman natin sa kanya. Ayan. So, ganyan lang muna yung drawing natin sa kanya, uh, be, syempre, bearish tayo kasi lumabas na eh. Yung mga net foreign sale na 20 million, 30 million na nakita na rin last time, lumalabas na siya. So, 82.62 million net foreign sale and then meron siyang 6.54% uh, loss for today. Catalyst, uh, meron siyang article dito. Kaya, Ali pala itong isa. Ano bang meron dito? Okay, so may, mga share buyback si Ali. Itong isa, para kay PLUS, uh, incorporation of an investment holding companies. Ayan. So, hindi ko pa nabasa yung pinaka-details niya, pero parang nagiging sell-on news yung, ano, yung nangyayari dito kay PLUS. Ayan. So, yun po yung news natin. Next, RCI. So, noon tog ulit, actually, malakas na resistance to. 2.76. So, ano ba to? Lumalaban o nahihirapan? Anyway, ang nakita ko sa kanya is, sabi nung iba, para siyang malakas na double tap dito sa Eric natin Kasi pinipwersa talaga siya na ano, mag-breakout dito. 2.76 pero nahirapan siya. Pero malakas pa rin. No? 7.37% up and then meron siya 296k uh, okay, net foreign sell. Hindi pa naman siya overbought. Medyo mabilis lang siguro yung titik niya. Kaya medyo nagkano siya, nagpa-profit taking. Kasi kanina ang lakas ng yung opening niya, di ba? Sumipa agad siya. Nag-16% yung galawan. So, ilagay muna natin yung support. Meron siyang pattern ng double tap dito, pero uh, too early to say. Kapag nabutas na lang yung 2.1, saka natin confirm na uh, double tap nga itong ano, area na to ni RCI. Okay? Next, PXP. So, wala po tayong news sa kanya. Ewan ko kung may parating by Monday. Pero lumabas yung earnings niya which is negative 100. 38% naman. Pero tignan mo nga naman. Oh. Kung para kay Ali natin, pumitik pa si PXP natin ng 9.85%. Mabot ata ito ng 12% kanina. And then nagkaroon na lang siya ng pullback malapit dito sa MA100. So yan na lang muna pinaka main resistance natin sa kanya o oh, dito sa 3.91%. Malakas kasi yung sipa niya kanina eh. Pero meron siya may nag-trade sa kanya na 7.58 million na volume. And then, may, meron siya maliit na foreign sale, 1.67 million. Okay? So, actually, bad naman yung earnings niya. Pero good, di ba? At least, uh, kumpara sa ibang good stocks natin, yung, yung good stocks natin patuloy na bumabagsak eh. Pero yung mga, mga outliers natin ng na mga stocks kagaya nito, uh, pwede na siguro nasa penny stock category is uh, bumabalik yung price action nila. Okay? So, kahit paano, mas maganda. Di ba? Next, uh, avoid test equity ventures. So, napansin ko yung pinaka-trend niya. kanina, may ugali siya na, ano eh, na nagkokonso, tapos nagda-drop. So, nagko-conso siya. Napansin nagko-conso siya dito, and then meron drop. Konso, drop. And then, konso, nagda-drop siya. So, para may pattern si, ano, avoid test equity ventures. With regards sa uh, pattern niya, ito yung sabi ko kanina, na baka kako overdue na rin sa bounce si ano avoid test hopefully ah kasi over oversold na rin siya 18.62 malaki ba yung ano malaki ba yung dividends na binigay nitong si ano tingnan natin ah okay oversold na Yan, nakita natin and maliit lang naman eh 2.86 so medyo mahina talaga yung ano earnings siguro to ayan oh negative tapos sa uh, 4.87. O oh, maganda naman yung first quarter. Baka yung annual niya medyo mahina. Itong si avoid test natin. Pero ito yung pattern niya. Um, makikita mo siya. So naglo lower high si avoid test natin. Okay? So same sa ibang big caps na stocks. So negative 4.68% and then negative 44.34%. Million naman. Okay, so balik tayo dito sa PSE natin. So medyo malungkot yung ano yung market natin uh, from the past week na trading natin. Maraming holidays. And then uh, nagpo-pull out yung uh, foreigners natin kasi mataas yung interest rate sa market. So no choice but to wait ulit kung kailan babalik po yung good sentiment ni uh, PSE naman natin. Ang hirap mag-trade, sumasalo ka during this time pero bumabagsak yung mga stocks naman natin. Okay, so next week, mali mo, may good catalyst sa market po natin. So, yun lang muna yung ating uh, review. As usual, please don't forget to subscribe dito po sa ating Palawi Trader na YouTube channel, dito sa Crypto Koto, Facebook account, Facebook page, Budagibig, Money Earners, Twitter, and Patreon pa yung mga gusto ng guide sa trading sa Philippine markets. Um, aral na lang tayo over the weekends and enjoy na lang po ang bakasyon ulit.